morning! How are you? Spend a day looking blank out the window. All looks great in my tank. I'm stuck in limbo. Nothing works in my head. I'm moving so slow. Shadows lurk all around. May hinihintay ka ba? In my sorrow, can't focus. I'm distracted, and I don't Ito know. ang ibon na araw-araw nangangatok sa aming bintana. At marami na siyang bintanang nabasag. Ano ang tawag dito? Ano ang tawag sa'yo? Anong tawag sa ibon ito? Hindi ko alam pangalan mo eh. Anong tawag sa mga tulad mo na nangbabasag ng bintana? Salamin ng bintana ang binabasag mo. Sa kakakatok mo, nababasag ang mga salamin ng bintana. Ano, nakikinig ka? Ano? May problema ka ba at nang babasag ka ng salamin ng bintana? Bakit? Hiniwalayan ka ba ng asawa mo? O nilayasan ka ng jowa mo? Pinagpalit ka sa iba? Ano? Ano? Sa bintana namin ang binabasag mo dahil sa galit mo. Naiiwan ka na ng jowa. O ganun. Maghanap ka ng iba. Mamubon ka na lang. Okay? Marami dyan. Marami, ibon kagaya mo nandyan sa paligid mo. Ha? Hari? O sige na nga, bye na. Ako'y magsasampay pa ng aking mga labhan. Bye-bye, anong pangalan mo? Hindi